yun lang, iwasan lang natin yung mga strike. At yung copyright pala guys, iwasan din natin yung copyright sa mga music copyright. Doon sa mga pag-upload natin ng mga videos na may kasamang music. Welcome back guys. Ito katapos na ng duty ko. At punta muna ako dito sa supermarket. At gusto ko magpaluto ng kaldereta kay Mami. So ito guys. Punta tayo sa meat section ngayon. Dito bibili ako ng beef pang kaldereta. Gusto ko magkaldereta bukas. Paluto natin kay Mami. Kasi day off ko. Kaya nandun din sa Mami sa bahay bukas, wala siyang pasok. So, ang daming stock guys. So, walang problema. Walang, hindi kailangan magpanik pa. Maraming stock ng pagkain. So, ito guys, nakabili na ako ng beef. Ang pinili ko yung yung back ribs pala. Yung back ribs ang pinili ko. Kasi mas masarap to, mas malasa. Ayan. Siya nga pala guys, meron nagtatanong kung meron daw bang YouTube channel na hindi na mamonetize. Eh, ang sagot ay meron. Merong channel na hindi na mamonetize. At kung bakit hindi na mamonetize. Yun yung mga content creator na ang ina-upload nila yung mga previously uploaded na video sa YouTube. Yung hindi nila original content yung ina-upload nila. So, nare-upload lang nila yon. Normally, ginagawa nila yon para mag-viral yung video nila. Para marami silang makuhang views. Pero, hindi yun ina-approve ni YouTube normally. So, meron akong napanood na ganong vlogger. So, hindi siya na-monetize. Kahit marami siyang subscribers, hindi siya minonetize ng YouTube. And then, doon naman sa kung bakit natatagalan yung pag-monetize. So, ganun din. Hindi nang sagot doon. Maraming strike na nakukuha yung mga uploads nila, yung channel nila. Kasi hindi original content yung ina-upload nila. So, yun yung mga reason. Kaya, iwasan yung mag-upload ng mga content na hindi original, hindi galing sa inyo. Para maiwasan nyo yung strike sa mga uploads nyo. Kasi, yun yung magiging dahilan kung bakit magkakaproblema yung channel nyo, hindi mamonetize, or matatagalan bago mamonetize. Kasi sa akin, swerte ako, like I've told you, dun sa previous video ko, na-upload ako within, na-monetize ako within 2 days. 2 days lang yung hinintay ko para ma-monetize ako. Hindi ako naghintay ng matagal. Pre, hi ka naman sa vlog. Hello, hi. Hi. Habati ka sa Pilipinas. Subscribe kayo ha. Oh, shout out sa mga anak ko. Saan yun? Ingat kayo. Pangalan? Sa Lucena City, Quezon okay. Province. Si Reniel, si Rap Rap, at ang aking apo, si Dave. At mama at papa ko. Ingat kayo dyan. Lakay sa loob. Huwag kayong magtanggap-tanggap ng mga bisita na hindi natin basta-basta safe or ano. Yun. Okay? Tama. So, sige. Thank you. Welcome. Panoorin ko yan, ha? Oo, thank you pa. Ayun, si Kuya Randy. Security guard siya dito sa mall. So, yun, yun yung kagandaan dito. Maraming Pilipino na nagkatrabaho dito sa loob ng mall. Na security guard, marami rin din silang Pilipino. So, walang Rino. So, yun lang. Hindi ako makakabil ng Rino. Kasi, kailangan ni Mami yun. Pampasarap sa kaldereta.
isa siya sa main ingredient din para sa caldereta. So sabihin ko siya lang bumili ng Rino. So yun guys, mabalik tayo sa kung bakit natatagalan yung ano, yung pagka-monetize ng ano, ng isang channel bukod dun sa hindi talaga na-approve. So yung hindi na-approve, na-discuss ko sa inyo, doon naman tayo sa natatagalan. Kasi nag-upload sila ng mga video na hindi nila original content, then nagkakaroon sila ng strike. So binibigyan ng strike ni YouTube yon yung mga content na hindi original na sa'yo. So ako nagkaroon ako ng copyright strike. Hindi, I mean, di ako nagkaroon ng strike, pero nagkaroon ako ng video na may copyright, pero hindi ako nagkaroon ng strike. So mga ilang video din yon. Pero actually, bago ko makompleto yung 4,000 watch hours, ang ginawa ko, binura ko yung video na yon. So siguro mga dalawang videos na na-upload ko na binura ko na may copyright, pero hindi ako nagkaroon ng strike. So yun ang iiwasan yun, na magkaroon kayo ng strike, kasi maapektuhan talaga yung pagmamonetize sa inyo. Worst case, hindi mamonetize yung channel nyo, which is napaka sama naman na mangyari yun. Kasi lahat naman tayo pinagpapagura natin ma-reach 4,000 watch hours. Kaya nakakahinayang naman kung hindi mamonetize yung channel. Eto guys, pauwi na ako. Maraming salamat ulit sa panonood nyo. At sana na ipaliwanag ko ng maayos about sa monetization na process. Kung bakit mayroong mga channel na hindi namamonetize. At kung bakit din na natatagalan yung ibang channel mamonetize. So, salamat ulit sa panonood nyo guys. At sana may natutunan kayo din sa vlog na to. At basta yun lang. Palagi lang kayo mag-upload ng mga original content nyo na videos. At iwasan nyo yung strike. Pati yung copyright pala guys. Habol ko lang. Pati yung copyright about yun sa mga music na yun na ina-upload natin or na ilalagay natin sa mga video natin. Ingatan din pala natin yun guys. So maraming salamat ulit sa panonood nyo guys. And please subscribe guys. Yung mga hindi pa nakasubscribe dyan at nanonood ngayon, please subscribe nyo yung channel guys. At see you on the next vlog guys. Maraming salamat. Peace guys.